Kakarating ko lang galing sa school, no? And diretso tayo dito sa playground. Kasi may anak tayo. Nagsiso kami. Zo goed. Meisje, kom eraan. Meisje, waar? Daar. Nee, zij is bezig. Wat? Als ik... Kom maar. 1, 2, woe! A few moments later. Ga maar even zitten, papa. Hi! Welcome na naman sa panibagong video. Ang late ng vlog natin, alas 6:30 na ng hapon na nandito, no? Kasi hindi pa naman gabi. So ngayon, punta kami ng supermarket. Tapos na po kami mag-dinner. Nag-aaway na naman yung dalawa. Grabe guys, ang likot-likot ni Ana. And ang tigas ng ulo. Veel. 1, 2, 3. Pagod pa naman yung kanyang papa. Punta kami ng supermarket kasi may mga kulang kami doon sa bahay. Hindi po kami mag-grocery ng maramihan until next week kasi ubusin namin yung mga Dodong, say hello to my vlog. Ciao. Hallo. Wow, somebody said that you look good, that you're guapo. Was guapo. Guapo is like good looking. Everybody says that. Joking! I'm joking, bangoy. Piste, joke lang ito. Naniwala naman to siya. Zeg hallo, Anna. Nee. Actually guys, si Ana, sabi ng lola ni Ana, nagiging mas kamukha niya daw yung kanyang tatay. Yeah. Masay, Anna liked as Papa. Nee, Fail. she looks like your mother, pa. Lagi sinasabi ni Ruto na kamukha daw ng mama ko si Ana. Sure eh. Medyo gloomy po ngayon, hindi maaraw. Ik zei, deze auto is niet mooi. Dan krijg ik buikpijn deze auto. Ana, fix your seatbelt please. Taro nga na yung seatbelt, kalihog. Je papa's auto niet mooi. Ana, seatbelt, taro nga yung seatbelt here, oh. Here, op de arm. Nee, de andere, boven. Nee, de andere. Agoy. Yan, anyway, like what I was saying earlier, punta po kami na, may bakasyon kami next week. We are going to Germany, basically, but then we're staying in France. Kasi malapit na sa border, di ba? Dalawang country kaagad. Doon kami magsistay sa parang camping, or campsite, papa? Or Yeah. campsite, and then dalhin namin yung caravan ng kanyang papa. O camper or caravan? Caravan. Yung caravan ng parents niya, sama po sila. Tapos doon kami magstay sa isang campsite doon sa France. Tapos yung pupuntahan talaga namin is yung Euro Park. Nasa Germany po siya. Ganda ng sasakyan sa sa farm namin. Mama, nu jij ook op shoot. Ana, kijk eens. Grote bus. Oh, de bus komt hier. Kinikilig. Kinikilig na naman, oh. Ana, Lisa. Nee, misschien Lisa gaat naar huis. De opvang. Naar huis. Lisa gaat nou naar school. Nee. Naar school met Ja. de kleedjes spelen. Ayun yung mga bulaklak, guys. O, paano na sila? Nalalaglag na po. Nakita namin yung staff dati ng daycare ni Ana. Sabi niya, hindi daw nag-wave sa kanya. Charot. Lapit na kami sa Aldi. Punta tayo ng Aldi ngayon. Ayan. Yung mga bahay dito, guys, hindi po ito pwedeng renovate unless may permit kayo. They're really old houses. Nandito na tayo sa Aldi.
Palagi po kaming nag-grocery dito kasi malapit tsaka mura. Geen kaart nodig. Nee, die deurkamer. Ano? Huh? Voor heel de kaart. You want a cart, Anna? A small cart? Jou? Oh, dit is gewoon 10 cents. Kama. Kuha siya ng kanyang cart. Kleine. Nee, dat is zo groot, hè? Het is zo Is het koud? Dat is nog Ze heeft dit koud. Filipino. Nee, die moet Nee, niet doen. nee. Niet doen. Dan is kapot. Hoe kan er nog zitten? Kan niet. Dat kan niet. Oei, is zo klein voor jou. Goed, kom. Gusto niyang umupo, guys. Buing. Wat doen we? Let up, eh. Maganda to, may mga ganito sila dito, guys, para sa mga bata. Banini, Ana. Dorhan. Watch out, watch out. Kijk out, kijk out. Ja, Wie heeft het ook gedaan? dat weet ik niet, schat. Hoeveel heeft dat ook gedaan? Ikaw, follow, papa. Papa? Naghahanap ako ng low carb na cracker. Hindi ko siya makita. Dalawa. Ayan, nakita ko na, guys. Bili tayo ng 3. Wacht, die kan het. Ayan. Ana, kom. Ja, dan Ayan, ready na tayo. Counter na tayo. Pagod na si Ana, guys. Uwi na kami. Yan, bahay na tayo. Guys, hindi ko talaga ma-imagine na ang bilis-bilis lumaki ng mga bata. Uy. Parang ano ba? Parang wala. Sa isang iglap. Parang ang laki-laki na nila. Nakikipag-away na nga sa akin. Hindi ko ma-imagine na mabilis mag-ano ba yung mga bata. Bilis lumaki. Ana, ben je mama's baby? Ja? Je bent mama's baby? Maar ik ben toch geen baby. Nou, jij bent niet een baby, toch? Rustig, rustig. niet zo pakken, nu daar vallen. Away na naman ang dalawa, guys. Grabe, ang dami kong kailangang lipitin. Pakita ko muna sa inyo po yung ating mga napamili doon. Yan, may bagong mga flowers tayo. Ito. May ano naman po, may instructions kung paano nyo gawin. So, madali lang. Yan. Kasi yung malapit doon sa aking mga tulips, ano siya, medyo bare pa siya. So, lalagyan ko ng mga bulaklak kasi yung project namin sa kabila, mga ano lang yun, mga gulay-gulay. Yun, napakita ko sa inyo kanina, yung, tawag dito, yung low carb na cracker. Normally, pag kumakain ako, isang piraso lang kasi yung isang piraso niya, ano na, 1.2 grams na ng carbohydrates. And yung aking carbohydrates, yung maximum ko everyday is 20 to 25 grams lang. Ayan. 3 po yung kinuha ko. Hindi ko siya everyday kinakain. So, super happy ako na ano ko siya, guys. Nakita ko to siya. Para kahit papano, no? Hindi naman po talaga madaling walain talaga totally yung ating mga high carbs, yung rice, bread. Kaya, hindi ko binigla yung aking katawan. Buti naman okay lang. Pag nag-crave ako, so ito siya. Yung pag nag-crave ako ng tinapay, ganun. So, kumakain ako nitong low carb na cracker. And may nakita din po kami na ito siya kasi nga, di ba, nasabi ko na magta-travel kami. So, perfect po ito siya para sa mga fruits ni Ana or sa mga, yan, yung cucumber niya. Mahilig po kasi si Ana sa cucumber.
So yan, lagyan ko to siya ng fruits niya, cucumber, tsaka mga crackers niya. Kumuha din tayo ng kit fillet para sa bread or para sa biscuit ni Ana. And then may salmon ako para tomorrow. Hindi muna ako magkakarne bukas. Ano muna? Isda. Tapos may milk tayo. Tapos may whipping cream ako dito. First time, medyo nahirapan akong humanap dito guys, nung parang Nestle cream ba. Kasi pasok po siya sa akin pag low carb. Minsan lang din siya, hindi siya pwedeng gamitin o hindi siya pwedeng i-consume like on a daily basis. Kasi pag gumawa ako ng pancake, yung low carb na pancake, gagamitin ko po ito siya. Excited na ako. So yun, ano lang siya. Tiningnan ko and okay yung kanyang ito siya. Always kong tinatingnan. Simula nang nag-low carb ako, tinitingnan ko to. Ito dito siya. Hi, Hannibal. Hi, yung camera. Oy, mura ka. Morgen is vrijdag. Maar ik wil niet in de eigen kamer. Ja, maar jouw kamer is mooi, hè? Morgen is vrijdag. Daarom kun je bij mama en papa's kamer slapen. Morgen papa en mama's kamer, Ja? ja? Is dat goed? Beloof? Beloof? Beloofd. Je belooft? Ayaw lang. Doon sa nang daan eh. Is mama pretty? Is mama pretty now? Ja. Met je haar is pretty. Zijn haren. Sahala. Kusya na mama. Kusya alsjeblieft. I'm vlogging. Alsjeblieft. Okay. So, manayin namin yung chocolate ang babay. Say bye-bye to our vlog, babe. Na bye-bye. Bye bye. Na thank you for watching. Please like and subscribe. Oy, ano ka? Rockista? Are you a rockstar? Papa, bye-bye to my vlog, Papa. Moes moes baboes. Houdoe. Doy-doy. Magkamukha sila, guys, no? They look alike. See? Anna, kijk naar de camera. See? They look alike. Eigen kamer, morgen niet. Morgen bij mama papa's kamer. Shh. Anna, alsjeblieft, gaan we naar de kapper. Morgen gaan we naar de kapper, hè? In de kapper? Moet in jouw eigen kamer. Guys, ayaw niya matulog sa kwarto niya, sabi niya. Kasi every Friday po, hinahayaan namin siyang sa amin matulog. Tumabi sa amin. Actually, kung ako lang masusunod Ja, guys, ik ga wel even mee. nasa tabi ko si Ana. Pero iba po talaga dito kasi yung mga bata, simula nung may mga newborn nga na, mga newborn pa nga, hinihiwalay na sa ibang kwarto. Pero iba kasi sa atin, no? Kasi nung pumunta kami dito, magpa 5 months old pa lang si Ana. So, nasanay din kaming dalawa, no, na mag-asama kami sa isang kwarto, isang bed, nagko-co-sleep kami ba. So, medyo nahirapan ako at saka si Ana din. So, pinaunti-unti ko guys, yung crib niya nasa tabi ko hanggang sa medyo malayo na siya, malapit na sa namin, sa door, medyo malayo na sa bed namin. Hanggang sa nung 11 months old siya, hiniwalay na po namin siya ng kwarto. Pero, may mga araw na talagang mahirap, talagang pumupunta, umiiyak siya. So, doon ako sa kwarto niya or doon siya sa amin. So, ang laking adjustment po siya nung may mga times din na kasi may extra single bed kami, nilalagay ko sa kwarto ni Ana para at least andun ako ba. So, yun. Mahirap. Pero yung mga Dutch talaga, yung kalimitan sa mga bata dito, baby pa lang nasa ibang kwarto na po. Yun. May isang ng pear, 1 kilo ng pear, parang 2 for 6 pieces siya kasi si Ana these days kumakain din ng pear. Ayaw na po niya ng apple. Gusto na niya ng pear. And then, lastly, may cheese po tayo. Siya? Yeah. Yan lang. Yung mga na siya, slices na po siya. Ready na siya. So, pag nagka-crave po ako, normally, ito yung kinakain ko, yung isa nito. Isang piece nitong low carb na cracker. Tapos, nilalagyan ko siya ng cheese, para siyang snack. Or, ginagawa ko siyang dessert actually, pero hindi talaga siya dessert, no? So, yeah. Anyway, guys, short lang po yung ating vlog today. I decided na mag-vlog lang today para marami akong videos na ma-upload. Kasi nga po, diba, nasabi ko na, ooperahan po ako. So,
most likely mga 5 to 6 weeks or I'm not really sure. 6 to 8 weeks yata yung aking recovery. So, for sure, the first 3 or 4 weeks, hindi ko po magagalaw yung aking kamay masyado. Hindi din ako makapag-edit. Siguro mag-edit ako, ganyan-ganyan lang. So, tinatry ko na mag-vlog ng marami para vlog, tapos edit. Kasi hindi naman po ako daily nag-vlog, diba? If you notice, yung schedule natin is Monday, Wednesday, tsaka Friday lang yun po yung ating pa-vlog, no? Magbe-video ako na magbe-video para at least may upload ako during the time na nagre-rest ako after ng aking operation during the recovery. So, yun. And abangan nyo po yung ating pabakasyon. Sobrang ganda po nung lugar. Ipapakita ko po sa inyo yun, yung ating travel. Kasama po namin yung mama at papa ni Ruth. Next week na po yun. Then, next week din, before ng bakasyon pala namin, pupunta po ako sa Friesland. Doon kila Dayan. Bisitahin po natin si Dayan doon. So, yun na lamang po. And maraming salamat sa panonood and sa palaging pagko-comment sa ating mga videos. And sa mga silent viewers, syempre, salamat din po ng marami sa inyong lahat. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Ingat po tayong lahat. Tuy! Mush, mush, mabush!